What's up, Ketchup? Hi guys, good evening. Today is our first day dito sa hospital. And natanungin natin si Bunso kung ano na yung nararamdaman niya. Pero parang ako na naman yung guys, parang yung ulo ko naman yung masakit kasi wala akong tulog, kakabantay ko. Joke na. Tanungin natin si Bunso. Kumusta naman, Pet? Kumusta na yung mo? Kumusta na yung nararamdaman mo? Ano na yung nararamdaman mo? Okay. Siya pa din mahal mo? Joke. Ito yung swero ni Bunso. Yan, dalawa yung IV niya. Yung isa, antibiotic. Tapos yung isa, normal na dextrose. Ano na yung nararamdaman mo? Okay na rin. Okay na? Okay na? Gano ka okay? 80%. 80% mo na tapad ko. Sobrang lamig. Alam niyo ba kahapon guys? Kahapon ng umaga, wala pang nararamdaman si Bunso. Kasi hinatid pa niya sila Ate Tony sa Pantalan. Anong oras yun? Alas 9, no? Tapos pagdating niya, wala pa siya, sabi niya, Kuya, tignan mo, parang may mga kati-kati ako. Yun yung unang reklamo, parang may mga kati-kati ako. Kuya, sabi ko, baka allergy yan. Kasi may allergy din kasi ito si Bunso, kaya sabi ko, baka allergy yan. Uminom ka ng doon. Kasi nagluluto ako na ng dinuguan, guys. Tapos pagbalik niya, iba na naman yung reklamo niya. Sabi niya, Kuya, masakit yung tiyan ko, Kuya. Tas basa yung dumi ko. Tsaka, parang, di ka pa nasusuka nun, no? Di pa siya nasusuka nun. Sabi niya, masakit daw yung niya, yung tiyan niya, tsaka basa yung dumi niya. Sabi ko, ha? Baka sa kinain mo yun kapon? Kasi siya lang yung siya lang yung siya lang yung may nararamdaman eh. Tapos sabi ko, may dyan man ka kasi yan yung talagang iniinom namin guys pag may diarrhea kami. Tapos nun, pinainom ko siya. Tapos nung pag-inom niya, nasuka ka, no? Nasuka siya, kaya parang nawala din yung talaga ng sobrang sakit talaga ng tiyan ko. Sa kanya, grabe talaga yung reklamo niya sa sakit ng tiyan daw. Parang inano, sige, kumot yun eh. Cramps. Yung ganun daw yung naramdaman niya kaya grabe na kasi yung suka niya guys. Yung suka niya, ilang beses na siya sumuka, mga 4 na siguro no. Sabi ko, uminom ka ng maraming tubig. Tapos ako, nagigiwa ako kasi nagluluto ako ng dinuguan. Tapos pumasok na naman siya sa kwarto ni mama. Kasi doon siya magpapahinga. Pag niya, hindi na talaga niya kaya, bumalik na naman siya. Kuya, sakit na yung tiyan ko, Kuya. Sabi ko, wala akong magagawa dyan. Paano ba yan? Nag-online consultation na lang kami. Tapos sabi ng doktor, may 2 choices daw kami. Bibigyan siya ng reseta hanggang sa mag-effect daw yung gamot. Or diretso kami sa emergency room. Kaya sabi ko, diretso na lang kami sa emergency room. Sabi ni Doc, sabi niya, malayo ba kayo sa bahay? Sabi ko, malayo Doc, mga 20 to 30 minutes na biyahe. Kung yung pharmacy nyo, ganun din Doc. Kung same lang, mas maigi na mag-emergency room kayo. Pero yung nasa plano ko talaga, mag-emergency room kasi nakita nyo naman sa video, kung ano yung naramdaman ni Jackie. Kasi kita mo talaga na, alam mo yung namimilipit siya, yung grabe talaga. Parang sabi, Kuya, gumusip ka. Say, for a moment. Ganun talaga guys, kasi parang naawa ko. Tapos pinagpawisan na siya ng malamig, grabe. Tapos parang, pero hindi man namutla yung mukha mo, no? Hindi namutla yung yung mukha niya. Kaya sabi ko, tara, diretso na tayo sa Tagbilaran para doon tayo magpa-hospital. Tapos naalala ko na meron palang malapit na ospital dito, sa Coop Hospital.
Kaya sabi ko, doon lang tayo sa pinakamalapit kasi para hindi na tayo pupunta doon kasi pupunta sana kami sa Tigbilaran. Meron pala dito sa malapit. Kaya yun na. Ito lang tayo kasi mas malapit. Sabi niya, Kasi kahit nung sa sasakyan pa kami guys, papunta pa lang kami dito sa Tagbilaran. As in, biglang gumagano'n si Japit. Guys, ano kasi to guys? Pag walang sakit, pag walang sakit, okay lang. Pag may sakit, paray kun kaayo. sa akin lumalapit. Kuya, sakit yung sakit yung tiyan ko. Luoy kaayo. Yun guys, dito na kami sa hospital. Kaya nung pagpasok namin dito, pinapunta kami kaagad sa sa emergency room. Kaya yun, akyat namin dito, pinapahinga ko na lang muna si Bunso kasi grabe namutla. As in, grabe talaga yung kamay niya guys. As in, ganito, hindi ganito ka-brown yung kamay niya. As in, puting-puti. Ipakita ko sa inyo sa as in, puting-puti talaga yung kamay niya. Kasi namutla. Kanina, pumunta dito si Doc. Yung lab test niya, yung stool exam niya. Sabi na may nakita doon na maraming bacteria yung stool niya. Kaya yun, may antibiotic siya. Alam niyo ba kanina guys, as in grabe, sobrang lakas ng ulan yung antibiotic na yung IV. Kaya naghanap ako. Grabe, layo nang inabutan ko guys para lang maghanap ng antibiotic ni Bunso. No, kung di lang love. Minsan lang kasi ito nagkakasakit si Bunso guys. Pag nagkasakit, asthma, sige. Minsan lang to siya nilalagnat. Tapos ngayon as in na ano talaga ako kasi grabe yung niya eh. Naramdaman niya kaya naawa ako. Kawawa naman si Bunso. Nantok na. Hindi akong sumasakitan. Alam niyo ba guys na yung daming tato ni Bunso no. Pero takot sa sa karayom sa swero niya. Sobrang laki. Ha? Sobrang laki. Ano naramdaman mo ngayon, Pet? Okay ka na? Kagabi medyo... Hindi kung tiyan. Ha? Paano? Yan ba sa antibiotic? Ano? Pag antibiotic. Pero sabi ni Doc kanina guys na bukas daw if solid na yung stool niya, pwede na siyang i-discharge. Pero pag hindi, pahinga ka muna dito. May event pa naman tayo. Huwag kang magpasakit-sakit dyan. Marami pa tayong events. Thank you sa mga nag-invite sa amin. And sa mga mag-i-invite pa sa amin dyan. Huwag kayong mahiya guys. Mag-message lang kayo. Diba? Oo. Sa tingin mo, Pet, kaya mo na event na ikaw lang mag-isa? Hindi. Hindi. Sus. Ano yun? Weak? Huh? Kaya mo na yan. Ganun yung magsiserenade ka sa mga candidates. Miss. Kaya mo? Ikaw lang yung mag-isa kakanta sa buong song. Kaya mo? Hindi. Kaya mo na yan. Yan yung event natin sa Gusto nyo kunin si Bunso. Mapipilitan talaga kayo na kunin nyo din ako. Pahinga ka muna, bukas na naman tayo. Drama. Bakit hindi masakit dyan mo? Baho na utot mo. Drama mo ito eh. Baka may pumasok na nurse. Sabihin ko na hindi. Sabihin ko na masyado mabilis yung drop. Para pumasok. Ha? Baho talaga guys, promise. Magkatabi kami natulog kagabi.
Nilagay ko lang to dito. Ayan. Magkatabi kami kasi sobrang lamig. Sobrang lamig and pag kilap. Humot lagi ka kuan pit kindi. Perfume. Ay, nantok na siya guys. Bukas na naman. Good night. See you tomorrow.